kaya yan, gawing walis dambo, no? O kaya yun, what, malubak. Dito masusubukan yung GoPro natin sa malubak na daan. Pagmasdan nyo guys, pagmasdan natin tong stabilization ni GoPro dito sa malubak na daan. Okay, smooth to dito, di ba? Itong kagandahan dito kay kay GoPro kasi napakaganda ng stabilization niya. Ito, idadaan natin sa malubak. Kung saan ang malubak, idaan natin. Titingnan natin yung nito, performance ng stabilization. Dito. Wala. Ayan, dito. Di yan masyadong halata. Ano pa to, naka super view. Lalo pa pag naka hyper view to, dito masyadong halata yung lubak. Napaka smooth nito pagka naka hyper view to. Grabe ng alikabok. Baka naman wala na makita yung lens nito, puro na alikabok yung lens. Init. Malayo, gaano ba kalayo tong ganitong daan dito? Ayun ito lubak pa nga ito, lubak. Ako ramdam ko yung ramdam ko talaga yung lubak sa mga bibili ng ng GoPro 11. Napakaganda nito, napakaganda, ganda ng performance niya. Tapos yung battery niya mga 1 oras, aabutin 1.5 oras basta tuloy-tuloy na gamit. So grabe na yun, napakahaba na yun na oras na yun. Siyempre tayo, pag nagbibideo tayo, yan, kinukuha lang natin yung mga parte na gusto natin, kinakat natin yung video. Kasi nga pag panay video ka kasi, malakas kumonsumo ng yan, storage. Lalo pag naka 4K resolution, tas 60 fps, yan, napakalakas niyan sa storage. Yung 1 minuto nga nito, ilang siguro halos 800 MB yata kung di ako nagkakamali. Sa mga ganyan, halos 1 gig na rin. Grabe, napakalakas ng niya. Pero maganda kasi yung ibibigay sa'yo na dito pala yung wala talagang daan. Yung ibibigay sa'yo na performance, na quality talaga. Dito pala. So ayun, hanggang dito na lang tingnan natin dito, compare natin dun sa guys. Ito, kanina dumaan tayo sa malubak na daan, sa rough road. Dito tingnan nyo yung stabilization niya pag masdan nyo. Naka super view pa to Paano pa pag naka hyper view to? Kung bibili kayo ng GoPro 11, hindi kayo magsisisi dyan. Tapos bili na lang kayo ng extra battery, 2.5 yung bagong klase ng battery. Makunat yun 2.5 lang. Diba? Smooth na smooth yan dito.